Yo, what's up mga idol? For today's video, ang dadaanan naman natin na barangay, ito ang Barangay Danlog. So ayun mga idol, liliko tayo dito sa kaliwa kasi papunta tayo sa Barangay Danlog. So ito na mga idol, oh. Kung mapapansin nyo mga idol, ang Barangay Danlog, isa rin ito sa magandang barangay ng Banwaan ng San Jose. At siyempre mga idol, kung hindi nyo pa nalalaman, ito ang barangay na sobrang tahimik. Kung mapapansin nyo mga idol, meron tayo ditong dadaanan na katuninungan, kung sa Tagalog, katahimikan. Joke lang mga idol ha, baka seryosohin nyo. Simenteryo yun mga idol, tinutukoy ko. Pero by the way mga idol, isa rin ito sa magandang barangay mga idol ng Banwaan ng San Jose. At siyempre meron din ako dito mga kamag-anak, kaya yari na naman talaga ito sa akin sa darating na kapistahan. Kaya nga mga idol, lahat ng pinupuntahan kong barangay talagang sinusurvey ko na yan mga idol. Hindi ko talaga yan palalagpasin, mapadispiras man o kapistahan, sigurado sa akin talaga yan. Pumapayat pa naman ako mga idol. Kaya kailangan kong kumain talaga ng marami para tumaba na naman. Ito pala mga idol, barangay na ito ay hindi lang ito streetan, marami din ito mga looban. Kaya napakalawak din mga idol ng barangay na to. Tingnan nyo mga idol, oh, napakaganda talaga mga idol ng barangay na to mga idol. Oh, napakatahimik din talaga dito mga idol. Siyempre bukod dyan, alam ko marami dito mga alam mo na yan. Pero siyempre mga idol, shoutout sa mga taga Barangay Danlog. Yung mga hindi pa nakapollow sa akin dyan, baka naman huwag niyong kalimutan mga idol mag-comment, mag-subscribe at siyempre mag-share. Pusuan mo na yan mga idol, baka pusuan pa ng iba yan. Yun talaga mga idol, oh, napakaganda talaga mga idol sa lugar na to, oh. Tingnan nyo naman yan, oh. Hanggang yun dun mga idol sa dulo mga idol. Pero kung lalagpas tayo dyan mga idol, yan na ang lalabasan natin ay Barangay Tambangan. Pero next vlog na natin yan, dadaanan din natin ang sityo nyan. At siyempre meron din daan yan papuntang Tiligrapo, dadaanan din natin yan, next vlog na rin yan. So yun mga idol, malapit na tayo dyan sa boundary. Tingnan nyo mga idol ang boundary ng ng Barangay Danlog sa Katambangan. Makikita nyo mga idol, medyo pa mga idol, medyo malayo pa ng konti. Tingnan nyo naman yan, oh. Pero napapansin ko lang dito mga idol, parang wala man lang street light. Napakadilim siguro dito mga idol kung dumaan ka sa gabi, no? Baka may mumu. Nakakatakot. Pero ang maganda lang dito mga idol ay nasa gitna ka ng palayan talaga, sariwa ang hangin mga idol, oh. Ito na mga idol yung boundary mga idol, oh. So ayun mga idol, hanggang dito na lang tayo sa boundary mga idol, kasi ito lang ang nasasakupan ng Barangay Danlog. Ayun mga idol, oh. Pero siyempre mga idol, subukan natin na umabot pa dun sa medyo dulo ng konti para makita nyo ang dadaanan natin papunta sa Tambangan, Sitio Yade at siyempre ang Tiligrapo. Tingnan nyo mga idol, oh. Yun, oh. Meron mga idol dun na mga poste, sirang bahay na yata yun, oh. Sayang yan mga idol, siguro may mumu yung paggabi, ano. Yun, oh. Grabe, oh. So ayun mga idol, drive safe.